morning, people! I'm back after 3 weeks yata since my last upload. So, for today's video, I will make my Korean kimchi but Bisaya style kay, Bisaya man ta. So, this is my own version of kimchi, so please don't judge me. Char. Actually, taud-taud na ako mga ingredients diri but karon nang jud ko nagka-time nga ako siyang buhaton. Actually, naghimo ko ani last time pero wala na ako siya gi-video. So, mga half kilo lang yata nga ako ang gibuhat. So, okay, let's do this! First and foremost, sa kimchi, kailangan dyan mo siya og cabbage. This is about 1.5 kilo. And then, first, imo siyang slice. So, depende sa imo, pwede naman siya i-slice og katong mga 2 inches katag-as. But for me, inganiw na nako ni siya no, so tungaon ako siya, and then ang tunga-tungaon na pod, o diba? Pagkahuman, hugasan din siya. After washing, ayan mo siya asinan, and then so, dapat every sulok-sulok sa cabbage, butangan din mo siya og asin. And then, we will let it set for 3 hours. Ang uban gani, mas gina-prefer nila na overnight nila ginasuk sa salt ang kaning cabbage. So, it's your choice kung gusto nimo overnight or 4 hours. After 3 hours, ingani nang itsura sa cabbage. So, this time, kailangan nagiging mo siya og hugasan mo siya og maayo kay syempre, very salty nagiging niya nga to ang cabbage. Aside from these ingredients, kailangan po nato og gochujang and syempre Korean pepper flakes.
sauce, we need 4 cups of water and then 1 cup of glutinous rice added with 1/4 cup of sugar. So, dapat continuous ang iyaang pag-stir para dili siya masunog. And then, dapat ang iyang texture is mahimo siyang translucent, more siya og ingon ani dayon after ana pwede na nimo siya i-add ang imuhang 1 cup of Korean pepper flakes and then 1 tablespoon of gochujang and then kato dayong ato ang ginger and garlic nga ginidnid. And this time, mag-add na ka og 2 tablespoon of patis. So now pwede na nato siya ibutang sa atong sudlanan. And then kung ang mga Koreano gid maghimo sila ang kimchi, usually ginabutang nila sa mga glass jars and then gina-ferment nila og a year, ang uban siguro a year. So kay mas dugay nimo siya i-ferment, mas lami. Pero but sa ako dire na ako siya sa plastic ibutang. Kay bisan pag unsaon jay lami ang gining kimchi no. Lasang Park Sujun og para gihapon ni. Char.